Magandang buhay! Magandang araw sa inyo lahat. I-challenge ko ang mga kating ko dito sa aking tinimpla. Puro fresh ito. Fresh malunggay, fresh broccoli, and fresh cucumber, at fresh kinchay. Yan. Blender ko to. Yan. Nakadalawang baso ako na blender. Nilagay ko muna sa rep yung isa. Kasi ito, iinumin ko. Ngayon. Pero hinugasan ko sila lahat. Hinugasan ko. Tapos, lagay ko sa blender. Nilagyan ko na kalahating baso ng tubig. Tapos ito, kinalabasan. Inumin ko ngayon to. Meron pa siyang buo. Hindi siya na tapos na. Goodbye. Edna, Marites, and Ate Emily. Mami Emily, ikaw na. Kayong tatlo ni Edna, Marites, and Emily. Thank you. Bye-bye. Hours later. Guys, ito na yung pangalawang set. Blender vegetables tulad ng broccoli at saka
pechay, pipino, at saka malunggay. Malunggay, pipino, broccoli, at saka pechay. Ito yung second batch. Nakalimutan ko na agad. Ito siya. Natin, second batch. Handa na si Marites Besita. Ayan ang Emily TV. Accept the challenge. Okay. Accept. Mga kapatid na kokak.